Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today, actually nagmamadali na kami. Pero i-share ko muna sa inyo kung yung aking update sa aking envelope. So, this envelope, ito yung ginagamit ko palagi. Ever since sa mga last videos ko, di ba nakakita nyo naman. As in, never ko pinalitan yung aking envelope system, okay? Medyo marami na, depende to guys sa case-to-case basis. So sa akin, hindi talaga mag-work sa akin yung isang wallet na parang yung nakalagay lahat yung ano doon, parang yung may mga label. Hindi pwede sa akin yun kasi parang feeling ko, sa akin lang yun ha, kasi parang feeling ko, ayokong dalhin lahat. For example, kung mag-grocery ako, diba, kung mag-aalis, may mga, like, kailangan magdala ka ng budget for grocery, magdala ka ng budget for toiletries, magdala ka ng budget for yan, mga ganyan. So, syempre, dadalhin mo yung isang, so, ayoko magdala ng isang ganun ganun karaming pera, diba? At saka, parang matitempt ako, guys, na, kasi nakikita ko lang sila lahat eh. Parang matitempt ako na, okay lang siguro, utangin ko muna yung ito, tapos ito, kasi parang nakikita ko siya lahat. So, parang hindi ma-work sa akin yon. So, kaya, kung bibili man ako ng wallet, guys, na para sa ipampapalit ko dito sa, actually, dito ko siya kayang palitan. Pero, kung mayroong alternative na pwede kong ipalit, siguro, magbibili ko ng, not once, not twice, but thrice na patatlong wallet dapat sa akin. Kasi gusto ko talaga nakaseparate talaga yung pera at hindi ko nakikita. And ito yung update sa aking envelope, okay? So this one, meron akong ganito kong ginagawa ko. Meron akong mga clip, mga ganito na clip. Itong ginagamit ko. So, ito lahat yung mga dapat namin bayaran ng mga bills. Ganyan ko siya kadami. Hindi naman to bills lahat. Merong mga savings dito, may mga haircut, ganun. So, that one, may mga haircut, sa gas, ganyan. So, ang ginagawa ko, guys, ito, mabilisan na ito, guys, ha? Talagang inano ko lang. Kasi, magbabayad kasi ako ng bills ngayon. And then, yun. And then, this one, etong clip na ito, ang ginagawa ko, ito yung empty. Ibig sabihin, wala na itong mga laman. Siyempre, empty nga ito. So, ito yung mga empty na mga envelope. Nilalagay ko siya dito sa clip na ito. So, may nakalagay dyan na empty, empty, at saka empty. So, ayan. So, itong empty na clip na ito, dito ko siya ikiniklip sa lahat ng envelope na wala ng laman. Kasi, na-experience ko na yan noon, halongkat ako lahat. Talagang, inano ko talaga lahat ito kung may laman pa ba. Yung mga ganyan, alam mo yan. Kasi hinahanap ko pa, nasa na ba yung ano. Kasi syempre, dami to. And then, ayan siya. Yan yung for empty. Sana maintindihan nyo kasi nagmamadali ako. Sorry naman. Kasi sayang hindi ko ma-share sa inyo ito. Kaya, eto na. So, yan for empty. This one naman, this clip is for, nilagyan ko siya ng full. Ibig sabihin, may mga laman pa ito. So, meron akong sipal ko. Ito sa electricity namin. At saka sa tuition fee. Yes, hindi namin binayaran ng buo yung tuition fee ni Hagrid because feeling ko hindi worth it yung 1,000 pesos na masisave ko doon sa parang tabing ito yung cellphone ko. Hindi worth it yung 1,000 pesos na, though medyo malaki naman yung 1,000 pesos, pero feeling ko yung kung ipo-full ko siya, kung ipo-full ko siya, parang yung pera na ipang po-full ko doon, yung half lang yung binayad namin doon sa tuition fee, hindi talaga yung buo, kasi yung half, feeling namin, hindi na namin siya ginalaw, parang idadagdag lang namin siya for mga business na pinapasukan namin, o parang pinapaikot lang namin yung pera para mas malaki pa yung kita, diba? So, kaya hindi namin siya finul. Kaya meron kaming monthly na tuition fee ni Hagrid. So, hindi naman ganun kalakihan yung tuition fee niya. So, carry bells. And then, yun. So, yun yung ginagawa ko. So, ito yung full. Yan, nakalagay yung mga full. So, pag umaalis ako, guys, like, for this one, magbabayad ako ng tuition fee at saka yung sa kuryente. So, nilalagyan, actually, dahil dalawa lang naman yung babayad. Actually, tatlo. So, ang ginagawa ko, guys, ito yung mga bills. Actually, yung tubig, nasa na ba yun? Hindi ko pa nakakuha yung envelope ng tubig. So, magbabayad ako ng tubig ngayon. Okay. Ito, ang kuryente namin. So, magbabayad ako ng kuryente. So,
So, ayun na nga. So, magbabayad ako ng kuryente, for example. So, ngayon nga magbabayad ako ng kuryente. So, ang ginagawa ko guys, kasi ayoko talaga ng, saka pa ako natukuha-kuha ng mga, ng mga dadalhin ko. Ay, nagkumukuha ng pera pag ano. So, ayan, for example, si Palco. Sinilalagay ko diretso yung bill dito. Kasi, pagdating ko doon, naman ako, marami akong bit-bit. Ay, excuse me. So, diretso na siya dyan. Pagdating ko doon sa Sipalco, diretso ko na ito kunin kasi may number na ako, ganun. So, kukunin ko na lang siya diretso at ibabayad. So, hindi na ako magka-count-count pa, no. At so, kung may sukle, dito ko lang din siya inilalagay. Okay? So, ganyan yung ginagawa ko. Ito din sa tuition fee. So, ganyan. Pero, pag medyo marami yung bills na like naka-clip, nakasama dito sa full, ang ginagawa ko, mayroon akong isang clip pa dyan. Marami akong clip actually. Mag-separate ako ng isang clip pa para talagang mabitbit ko lahat ng mga babayaran ko. Kung ano yun lang yung babayaran ko guys, yun lang yung dinadala ko. Okay? Hindi ako nagdadala ng sobrang dami-dami ng envelope. Kung ano lang yung babayaran ko for this day, yun lang din yung dadalhin ko. So, ayun. So, after that, ilalagay ko sa bag and then, I'm ready to go. So, kaya guys, hindi ko talaga pinapalitin yung aking envelope system. Makikita nyo sa mga old videos, ganon pa rin. Envelope is life. Okay, at kung may naman akong alternative nito, i-update ko kayo. Pero plano kong bumili ng wallet for this one. Yung talagang wallet na hindi lang isa talaga. Hindi ko kailangan ng isang wallet lang. Kailangan ko ng maraming wallet. So, may nakita na akong wallet na yung medyo hindi siya ganun ka-bulky. Kasi, syempre, marami akong bit-bit sa bag, maraming laman. Alam niyo naman, nanay on the go ko, talagang para akong Girl Scout, ang dami kong bit-bit, diba? So, ayan, sa mga relate na mga nanay. So, ayan lang guys, yun lang yung i-share ko sa inyo. So, I hope you guys enjoy. At kahit medyo nagmamadali na ako, sana ay may natutunan pa rin kayo, no? So, aking anak ay nagmamadali na rin siya dahil mag-aaral na siya. So, yan. So, follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Ilalagay ko yung lahat sa description box. At mag-join na rin kayo sa ating, ayan, nagmamadali na naman yung aking bebeg. Mag-join na rin kayo sa ating Facebook group, Our Family Budget Purchasing Group. Dahil medyo marami na tayo. Thank you sa mga nag-join. So, ayun. So, yung aking anak. So, yun. Babu! Bye-bye! And please don't forget to subscribe. And see you in my next video, guys. Bye-bye! Babu! Flying kiss. Flying kiss. Anak ako eh. Ano naman, di ka mag-flying kiss? Bye-bye! Pang girl din ang flying kiss. Huy! Feel niya yung mukha niya, oh. Look. Bye-bye! Babush! Bye-bye! At by the way pala guys, syempre dahil marami akong lalakarin ngayon talaga, sobrang dami. So hindi ko pwedeng kalimutan yung aking notebook, okay? Notebook slash Bye-bye! planner slash lahat na ito. So yan, ito pati yung bit-bit, hindi pwedeng mawala, pati ballpen, kailangan. Dahil kahit nakaupo lang ako, kailangan nasusulat ako. So yan, lang.